Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, December 23. Mga pasahero, patuloy ang dagsa sa Balakad City Transport Terminal 2 araw bago ang Pasko. Mga tindahan ang paputok sa Bukawe, Bulacan, ininspeksyon ng PNP. Konstruksyon ng DOH JBL Bukas Center sa Santa Ana, sinimulan na. Target completion sa July 2026. Higit 16,000 na pabahay para sa mga pamilyang apektado ng NSCR, target matapos sa 2026. MMFF 2025 Parade of Stars, dinagsa ng libo-libong fans. Lubenas ni Pasko Parols, bumida sa event. 2 araw bago ang Pasko, marami pa rin ang nagmamadali na makahabol sa pag-uwi sa kani-kanilang mga probinsya sa Balakad City Transport Terminal. Naritong report. Patuloy na ang pagdagsa ng libo-libong pasahero sa Dau Transport Terminal ngayong December 23 ayon sa Mabalacat City Police. Sa dami ng pasahero, humahaba na rin ang pila sa ilang ruta at may ilang pasahero na ang ilang oras nang naghihintay para sa susunod na biyahe dahil marami ang nagmamadaling makauwi sa probinsya o pumunta sa Maynila bago ang Pasko. Ang tanong ngayon, sapat pa ba ang mga sasakyan para sa dami ng pasahero? Yung pagdagsa ng tao, taon-taon naman yan, maramihan kung tuwa. Pa-probinsya, pa-Manila, kaya naman yan kumitit na solid ng biyahe. Ang ano lang dyan, ang mahirapan dyan, yung traffic, bulto ng sasakyan. Sa NLEX, saka dyan sa may parking tarlac yan ang cost ng traffic. Samantala, tiniyak naman ng bus driver na si Jeffrey Calusa ang kalidad ng kanilang serbisyo para sa mga pasahero. Nami-maintain naman po namin yung kagandahan ng pagbibigay serbisyo sa aming pasahero, madam. Ngunit sa kabila ng pagsusumikap ng ilan na makapagbigay ng sapat na serbisyo, hindi pa rin nawawala ang mga nananamantala sa gitgitang sitwasyon. Tulad na lamang ng naging karanasan ni Yoli Bonsa, isang senior citizen na mula pa sa Olongapo na inalok ng mga kolorum na sasakyan ng mabilis na biyahe kapalit ang mataas na presyo ng pamasahe. Paliwanag ni Yoli. Pagdating namin dito kanina pa, wala pa rin. Anong oras na ilang oras na kami naghihintay. Dagdag pa niya, Mayroon doon isa. Sabi nung anak ko, kolorom daw yun. Ang mahal ng singel. Pag ano ko pa lang, 450 isa, sabi niya. Ha? Sabi ko, ang mahal naman. Sabi ko, di pa paano yan? Sabi ko, hindi magagamit yung senior citizen ko, sabi ko. 350 na lang, sabi niya. Wag na, sabi ko. Mababa lang ka kung pamasahin, mahigit lang 200 yun eh. Plus, 20% discount, o diba, mas mababa. Nagsasamantala yung andoon. Naghihintay kami ng papunta ng Alaminos. samantala, upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng publiko, naka-full alert na ang 141 na mga pulis at security personnel ng Mabalacat City. Meron po tayong ligtas Paskuhan ngayon. Hindi lamang po ito intended ngayong Pasko, kundi sa buong kasama na po ito hanggang po sa bagong taon po ng 2026. Handa na po ang ating kapulisan dito and we have a full deployment po dito sa Mabalacat City. A total of 141 PNP personnel po ngayon ang nakadeploy. Dagdag pa ni Moisa, patuloy ang inspeksyon sa loob at labas ng terminal upang maayos na makauwi ang publiko. With regards po naman sa ating services, patuloy po ang ating pag-inspection para magkaroon po ng ligtas na biyahe ang ating mga pasahero. And hindi lamang po dito sa bus terminal ang ating pinaghandaan. Lahat of places of convergence po natin, mga sir, meron po tayong mga tauhan doon, mga PNP personnel na anytime po pwede po ninyong lapitan. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Sinuri ng mga otoridad ang tindahan ng mga paputok sa Bukawe, Bulacan upang mas sigurong sumusunod ang mga ito sa legal na pamantayan sa pagbebenta at imbakan. Paraan din ito para makaiwas ang publiko sa aksidente at mapanatili ang masiglang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon.
Nag-inspeksyon ng Philippine National Police o PNP kasama ang mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan sa mga tindahan ng paputok sa bayan ng Bukawi nitong Lunes, December 22 bilang bahagi ng kampanya laban sa illegal na paputok. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., layon ng inspeksyon na matiyak ang peace and order at kaligtasan ng publiko ngayong Kapaskuhan. Kasama niya sa inspeksyon sina Bulacan Governor Daniel Fernando, Vice Governor Alex Castro at Police Regional Office 3 Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. Makakatulong raw ang hakbang na ito para mabawasan ang panganib ng pagkasawi, pagkasugat at pinsala sa ari-arian dulot ng mga insidente sa paputok. Binigyang diin din ng opisyal na ang kaligtasan at pag-iwas sa anumang aksidente ay isang shared responsibility kung saan magkakatuwang ang PNP, lokal na pamahalaan, mga stakeholder at mga manufacturer. Nakatuon ng inspeksyon sa pagsusuri kung sumusunod ang mga tindahan sa safety standards, may lisensya at wastong paglalagay at pag-iimbak ng mga paputok at pyrotechnic products, alinsunod sa mga umiiral na batas. Tiniyak naman ni Nartates sa publiko na mahigpit na ipinatutupad ang mga regulasyon ng PNP Firearms and Explosives Office o FEO kasama ang mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya. Batay sa FEO, kabilang sa mga ipinagbabawal na paputok at pyrotechnic devices ang Watusi, Pop-Pop, Pla-Pla, Piccolo, 5-Star, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb, Large Size Judas Belt, Super Lolo, Goodbye Bading, Lolo Thunder, Atomic, Triangle, Mother Rockets, Goodbye Philippines, Goodbye Delima, Goodbye Napoles, Coke in Can at Bin Laden. Ipinagbabawal din ang Pillbox, Kabasi, Super Yolanda, Boga, Quiton, Hello Columbia, Tuna, GPH Nuclear Special, Goodbye Chismosa, King Kong at Dart Bomb na umunay ginagamit at ipinapakita sa ilang video sa social media. Bukod dito, bawal din ang mga walang label na lokal na gawang paputok, lahat ng sobra sa legal na timbang at laki at lahat ng imported finished products na hindi aprobado. Sa hiwalay na pahayag, pinasalamatan ni Governor Daniel Fernando si Nartates sa pagbisita at inspeksyon sa Bukawi. Ipinapakita raw nito ang matibay na paninindigan ng pulisya na tiyakin ng ligtas at mapayapang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Dagdag pa ng gobernador, mahalagang palakasin ang maliliit na negosyante dahil sila ang bumubuhay sa industriya ng paputok sa Bulacan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Wala umanong umiikot na solicitation letter na nagmumula sa Bureau of Fire Protection o BFP, Angeles City, ayon kay Senior Fire Officer 4 Rustico Castro Jr., ang Chief of Operations ng naturang istasyon. Sa panayam ng CLTV 36 News ngayong Biyernes, December 19, nilinaw ni Castro na walang katotohanan ng kumakalat na impormasyon sa social media na may isinasagawang solicitation ang kanilang tanggapan ngayong holiday season. Dagdag pa niya, mahigpit nilang sinusunod ang mandato ng Department of the Interior and Local Government o DILG ukol sa pagbabawal sa naturang gawain. Samantala, hiningan din ng komento ang opisyal kasunod ng pahayag ni Interior Secretary John Vic Remulla na mas korap umano ang BFP kumpara sa Philippine National Police. Muli po, nilinaw po ng aming pamunuan na kami po ay tumatalima sa direktiba ng unang-una po ng DILG, saka po ng aming national headquarters na hindi po namin na bawal po ang ganyan po ng pagsusulisit in any form po. Yun po yung kami po ay tumatalima sa yun nga po yung tawag doon, instruction po na in any form bawal po talaga yan. Ito ho, Ngayon, matindi ho itong panawagan ngayon. Laban po ng gobyerno kung administrasyong ito sa korupsyon. No? Kumusta naman ang moral ng mga bumbero natin ngayon, lalo't napag-uusapan ho yung korupsyon. No? Sa inyong hanay, kumusta po yung moral ng mga bumbero ho natin? siyempre po nakakalungkot siyempre po no bilang part po ng Bureau of Fire no po. Pagka po may mga ganyang mga tawag po nito usapin ng corruption, siyempre po hindi po natin maiwasan na bilang bumbero parang kasama na rin kami no. Pero yun nga po hindi po tumitigil ang aming pamunuan. Ay yung mga ganyang mga gawain po ay
pwede pong makasuhan basta po makikipagtulungan lang ang publiko kung sino man po ang mga gumagawa niyan. Para po yung mga hindi po hindi mas marami naman po kasi yung mabubuti din, no, na kung ano man po, na para po maiwasan yung ano nila sa Bureau of Fire na lahat kasabwat. Hindi po, sana po i-report natin kung sino man po yung mga gumagawa ng mga hindi kanais-nais. Maaaring ipapalit ng publiko ng libre ang mga tinatawag na unfit banknotes o mga sira-sira at hindi na maayos na pera. Ito ang inanunsyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP nitong Lunes, December 22. Kasabay niyan, hinihikayat nila ang taong bayan na makipagtransaksyon lamang sa mga BSP authorized bank para sa pagpapapalit ng pera upang maiwasan ang paniningil ng service fee ng mga individual o iba pang mga partido. Tiniyak din ng BSP na patuloy ang paglalabas nila ng mga bagong banknote at barya upang matugunan ang inaasahang pagtaas ng demand ng salapi ngayong Kapaskuhan. Gayunpaman, pinayuhan nila ang publiko na gumamit ng digital o e-money sa pagbibigay ng pamasko sa mga inaanak, kapamilya at kaibigan sa halip na magbigay ng pisikal na pera. Ayon sa BSP, mas ligtas at mas maginhawa ang pagpapadala ng cash gifts ngayong holiday season gamit ang e-wallets at online banking. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hindi na kailangan bumiyahe ng malayo para sa agarang konsultasyong medikal. Ito ang inaasahang benepisyo ng DOH Sebi Lingad Bukas Center na sisimula ng itayo sa Santa Ana, Pampanga bilang kauna-unahang public hospital facility ng bayan. Ang buong detalye, panoorin sa report ni Aisel Fernando. Sa mga karatig bayan pa umaasa sa serbisyong medikal ang mga residente ng Santa Ana, Pampanga. Ngunit, inaasahang mababawasan na ang ganitong hirap sa pagtatayo ng isang bagong pasilidad pangkalusugan. Nitong Martes, December 23, formal nang isinagawa ang groundbreaking ceremony ng DOH Jose B. Lingad Bagong Urgent Care and Ambulatory Services o Bukas Center. Itatayo ang ospital sa 1.2 hectares na lupaing saklaw ng Barangay San Joaquin at Barangay San Bartolome, malapit sa town proper ng Santa Ana. Sobra-sobra po kasanting at sobra-sobra po privilege sa masanting kening barangay between San Bartolome and San Joaquin. Ating ospital ay ni malamba dane pong pangarapan ding Balen Santa Ana. Malaking kaginhawaan po ito dito sa aming bayan sa Santa Ana, lalo na din po dito sa aming barangay San Bartolome dahil yung serbisyong medikal dito po sa aming bayan ay napakaganda. Nagkaroon po tayo ng hospital, JBL. Ayon kay Mayor Ferdinand Dinan Labong, malaking tulong ang pasilidad lalo na sa mga pasyenteng nangangailangan ng agarang konsultasyon at serbisyong medikal. Mag-start na as early as January. So 2 days before Christmas, talagang regalo sa amin dito sa aming bayan. Kasi ito nang matagal nang pinapangarap ng aming mga kababayan na magkaroon sana ng ospital. Mapalad ang bayan namin, kami nagpapasalamat na tayo ay nabigyan ng pondo at magkakaroon ng katuparan ng ating nasabing ospital. Ang Bukas Center ay isang hospital without admission. Mag-aalok ito ng iba't ibang specialty clinic tulad ng orthopedic at pediatric services, pati na rin ng mga diagnostic service. Through the JBL Hospital, kung saan maglalagay po tayo ng bagong urgent care and ambulatory care facility, kung saan gusto po natin na talagang magkaroon ng access sa ganitong level ng health services ang ating mga publiko, kung saan hindi naman kinakailangan, yung mga meron tayong mga pasyente na nangangailangan ng urgent care na hindi naman kinakailangan dalhin sa hospital, pwedeng dalhin dito sa tinatawag nating Bukas Facility. Dahil dito, inaasahang mapapalapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga residente ng Santa Ana. Target na matapos ang konstruksyon ng DOH JBL Bukas Center sa July 2026. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Mas pinahigpit pa ng mga tauhan ng Bataan Police Provincial Office ang kanilang pagpapatrolya sa mga pampublikong lugar ngayong Kapaskuhan upang matiyak ang seguridad ng ating mga kababayan. Ayon kay Police Colonel Marites Salvadora, ang Provincial Director ng Bataan PPO, bahagi ito ng kanilang Ligtas Paskuhan 2025 campaign.
Kabilang sa mga tututukan, ang mga lugar, ang mga transport terminal, pangunahing kalsada, mga simbahan at pamilihan at iba pang matataong area sa lalawigan. Doble kayod ng Department of Transportation para sa pagkumpleto ng mahigit 16,000 housing units sa susunod na taon na paglilipatan ng mga pamilyang apektado ng North-South Commuter Railway. Naritong report. Nakatutok ang Department of Transportation o DOTR para sa agarang pagkumpleto ng 16,575 housing units para sa mga pamilyang maapektuhan ng North-South Commuter Railway o NSCR na target matapos sa 2026. Ayon sa DOTR, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ahensya na tiyaking makukumpleto sa tamang oras sa mga pabahay at masiguro na may malilipatang tirahan ang mga apektadong pamilya bago magsimula ang operasyon ng NSCR. Sa isang pahayag nitong Lunes, sinabi ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na katuwang ng DOTR ang iba't ibang ahensya upang mapabilis ang konstruksyon ng mga housing unit. Sa South segment ng NSCR, katuwang ng DOTR ang Social Housing Finance Corporation o SHFC para sa mga pabahay sa Laguna at Cavite, kabilang ang mga in-city at near-city housing projects sa San Pedro, Binyan, Santa Rosa, Calamba at Naik. Kabilang sa mga ito ang Sining Residence 2 na may 1,920 units, Sining Residence 1 na may 528 units, 2,030 units naman sa The Meadows, Rizalville na may 2,130 units at proyekto sa Naik, Cavite na may 5,452 housing units. Sa North segment naman, nakikipagtulungan ng DOTR sa National Housing Authority o NHA para sa 3 relocation sites sa Pampanga at isa sa Bulacan. Target na mailipat ang 4,515 informal settler families sa Angeles City, City of San Fernando, Pampanga at Kalumpit, Bulacan. Ang NSCR system na may habang 147 kilometers ay mag-uugnay mula Clark International Airport sa Pampanga hanggang Calamba, Laguna at magpapaikli ng biyahe mula Clark patungong Calamba sa 2.5 oras mula sa kasalukuyang 4 na oras na land travel. Magkakaroon din ito ng kauna-unahang airport express service sa bansa na mag-uugnay sa Clark at Makati ng less than 1 hour at Clark hanggang Alabang sa loob ng 1 hour and 15 minutes. Tampok din sa proyekto ang kauna-unahang through train interoperations na konektado sa Metro Manila Subway. Inaasahang lilikhang rail system na may 35 istasyon ng humigit kumulang 350,000 employment sa panahon ng construction kasama na ang operasyon nito at magsisilbi sa halos 1 milyong pasahero kada araw sa oras sa magbukas ito sa publiko. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Malaki ang magiging papel ng kasunduan sa pagitan ng Bases Conversion and Development Authority at ng Philippine Sports Commission para lalo pang ma-develop ang mga national athletes. Naritong report. Magkakaroon na raw ng tuloy-tuloy at all-year access ang mga pambansang atleta sa world-class facilities sa New Clark City. Ito'y matapos selyuhan ang partnership ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA at Philippine Sports Commission o PSC. Sa ilalim ng kasunduan, maaaring regular na gamitin ng PSC at mga accredited national sports associations ang mga pasilidad tulad ng athletic stadium, aquatic center at athletes village. Layunin nitong palakasin ang paghahanda ng mga atleta para sa malalaking international competitions habang tinitiyak ang tuloy-tuloy na pakinabang ng mga pasilidad na itinayo ng pamahalaan. Inaasahang magiging mas consistent ang training ng mga pambansang koponan, mababawasan ang kanilang gastusin sa logistics at masusunod nila ang long-term scientific at international standards sa pagsasanay. Ayon kay PSC Chairperson John Patrick Gregorio, ang partnership ay nagtataguyod ng mandato ng 2 ahensya, habang ang BCDA ang nagde-develop at namamahala ng pasilidad. Sinisiguro naman ng PSC na lubos na ganap itong mapakinabangan para sa pagsasanay at pag-unlad ng mga national athletes. Sinabi naman ni BCDA President at CEO Engineer Joshua Bingkang na tinitiyak ng kasunduan na ang kaban ng bayan ay direktang napupunta sa kapakinabangan ng mga atletang Pilipino at nagbubunga ng malinaw na resulta.
Dagdag pa niya, magbibigay ito ng benepisyo hindi lamang sa mga atleta kundi pati na rin sa publiko. Sa ilalim ng kasunduan, isasama sa pambansang sports system ang mga pasilidad ng New Clark City upang maisakatuparan ang tuloy-tuloy na high-performance training. Layunin din ng BCDA na gawing pangunahing sentro ng high-performance sports sa bansa ang naturang lugar. Noong Agosto, bumuo ang BCDA at PSC ng isang joint task force upang tukuyin at suriin ang iba pang pag-aari ng BCDA na maaaring i-develop bilang elite training at sports facilities. Kabilang sa mga prioridad ang New Clark City bilang National Training Center at ang Baguio City para sa pagbuo ng isang multi-specialty high-performance sports facility. Upang matiyak ang transparency, sustainability at accountability, bubuo ang BCDA at PSC ng isang technical working group na mangangasiwa sa schedule, maintenance at pamantayan sa paggamit ng mga pasilidad. Ang New Clark City ay isang 9,450 hectare greenfield development sa loob ng Clark Special Economic Zone. Idinisenyo ito bilang inklusibo, matatag, sustainable at smart city. Pinapangasiwaan ito ng BCDA upang makatulong sa decongestion ng Metro Manila at magsilbing investment hub sa paglago ng Central Luzon. Kasama si Jody Dizon Mercado, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Na-turn over na ng DPWH ang files at computer mula sa tanggapan ni yumaong dating Undersecretary Catalina Cabral sa Office of the Ombudsman ngayong Martes, December 23. Batay sa inilabas sa sabina, Duces Tecom ng Ombudsman, susuriin ang mga file at computer ni Cabral sa nakalipas sa 10 taon bilang bahagi ng Flood Control Corruption Scandal Probe. Tiniyak naman ng DPWH ang kanilang pakikisa ang mga kaukulang ahensya na magsasagawa ng investigasyon sa malawakang anomalya na aabot umano sa bilyon-bilyong piso ang halaga. Pinangunahan ni na Public Works Undersecretary Nicasio Conti, Undersecretary Arthur Bisnar, Undersecretary Ricardo Bernabe III at USEC Charles Calima Jr. ang turnover. Samantala, isinampa na sa Office of the Ombudsman ang mga kasong kriminal at administratibo laban kay Executive Secretary Ralph Recto at dating PhilHealth President at CEO Emmanuel Ledesma Jr. Kaugnay yan ang kontrobersyal na paglilipat ng pondo ng PhilHealth patungo sa National Treasury. Ang reklamo ay inihain ng Save the Philippines Coalition na nagsasabing umabot sa humigit kumulang 60 billion pesos ang inilipat mula sa reserve funds ng PhilHealth. Ang mga pondong ito ay nakalaan umano para sa mga benepisyo ng mga miyembro ng ahensya. Git ng grupo, labag sa umiiral ng mga batas ang naturang hakbang at nagdulot ito ng pinsala sa public health insurance system. Kabilang sa mga isinampang kaso ang plunder, graft malversation at grave misconduct. Hiniling din ng koalisyon sa ombudsman na isailalim sa preventive suspension ng mga respondent habang isinasagawa ang investigasyon upang maiwasan ang posibleng panghihimasok sa mga ebidensya. Nauna nang naglabas ang desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing hindi naaayon sa konstitusyon ang paglilipat na nasabing pondo at inatasan ng pamahalaan na ibalik ito sa PhilHealth. Samantala, sinabi naman ni Recto na igagalang niya ang proseso at handa siyang makipagtulungan sa investigasyon ng ombudsman upang maipaliwanag ang kanyang panig. Patuloy na inaantabayanan ang susunod na hakbang ng Office of the Ombudsman kaugnay ng naturang kaso. Samantala, nagbabala naman ng LTFRB laban sa paggamit ng pekeng prangkisa at iba pang pekeng dokumento ng ilang driver at operator ng pampublikong sasakyan. Ayon sa ahensya, paigtingin nila ang kampanya upang matukoy at mapanagot ang mga sangkot sa iligal na gawain. Sinabi ng LTFRB na mas mabigat ang paglabag sa paggamit ng falsified documents kumpara sa karaniwang colorum operations dahil may kasama itong panlilinlang at paglabag sa batas.
Kabilang sa target ng crackdown ang mga pekeng prangkisa at provisional authority na ginagamit upang makalusot sa inspeksyon. Nagigipagtulungan naman daw ang LTFRB sa iba pang law enforcement agencies para sa pagsasagawa ng mas madalas at masusing pagsusuri ng mga document. Gagamit din umano sila ng mas pinaigting na verification methods upang agad patukoy ang mga peking papeles. Binigyan diin ng LTFRB ng sino mang mauhuling gumagamit ng mga peke o legal na dokumento ay mahaharap sa kaso, mas mabibigat na multa at posibleng pagkansela ng prangkisa. Layon din umano ng hakbang na ito na masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero at mapanatili ang kaayusan sa operasyon ng pampublikong transportasyon sa bansa. Samantala, ilang buwan bago magsara ay tinakdang registration period para sa barangay at SK elections, nakapagtala ng COMELEC ng mahigit 1 milyong aplikasyon sa buong bansa. Senyales ito ng patuloy na pagdami ng Pinoy na handang makilahok sa mga susunod na halalan. Naritong report. Umabot na sa mahigit 1 milyong aplikasyon ang natanggap ng Commission on Elections o COMELEC para sa voters registration. Kaya posibleng maabot nila ang target bago matapos ang panahon ng pagpapalista. Batay sa pinakahuling datos ng komisyon na inilabas itong Lunes, December 22, umabot na sa kabuwang 1,020,694 na aplikasyon na naitala sa buong bansa as of December 21. Sa bilang na ito, higit 790,000 ang nagparehistro para sa halalang pambarangay, habang mahigit 235,000 naman ang nag-apply bilang mga youth voter. Nakasaad din sa ulat na nakatanggap ang COMELEC ng 278,388 na mga bagong registrants na may edad 18 taong gulang pataas. Naitala naman sa 294,298 na individual ang nag-apply para sa paglilipat ng registration mula sa ibang lungsod o munisipalidad. 63,004 ang nagpa-transfer sa loob ng parehong lugar at 41,140 ang humiling ng reactivation ng kanilang voter registration. Para naman sa mga SK voter na may edad 15 to 17 years old, umabot na sa 230,666 ang mga nakapagpalista. Meron ding 963 application para sa transfer mula sa ibang lungsod o munisipalidad, 318 para sa transfer sa loob ng parehong lugar at 3,227 para sa correction of entries. Nagsimula ang voters registration para sa BSKE noong October 20 at tatagal ito hanggang May 18, 2026. Nauna nang sinabi ng COMELEC na target nilang makapagtala ng humigit kumulang 1.4 milyong bagong botante para sa halalang gaganapin sa November 2, 2026. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mga kabalena, nagpatupad na po ng bagong rate ang ilang electric cooperatives sa Pampanga ngayong Disyembre. Dahil po yan sa karaniwang pagtaas ng konsumo tuwing holiday season. Mas mataas umano ang demand sa kuryente dahil sa mga dekorasyon, ilaw at mas maraming appliances na ginagamit sa mga tahanan. Kaya kinakailangan ang adjustment sa rates para matugunan ang supply at gasto sa operasyon. Narito ang mga pagbabago sa rate ng kuryente sa dalawigan. Ang Pampanga 1 o Pampanga Electric Cooperative Incorporated o PELCO 1 ay nagbaba ng singil mula 9 pesos and 69 cents per kilowatt hour noong Oktubre, naging 9 pesos and 18 cents per kilowatt hour na itong ngayong Disyembre. Tumaas naman ang singil ng PELCO 2 ng halos 2 pesos per kilowatt hour mula 8 pesos and 66 cents per kilowatt hour noong November. Pumalo ito sa 10 pesos and 62 cents per kilowatt hour ngayong Disyembre. Nagtaas din ang singil ng PELCO 3 na nasa 10 pesos and 78 cents per kilowatt hour ngayong buwan mula 10 pesos and 30 cents per kilowatt hour noong nakaraang buwan. Samantala, para sa mga consumer ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO, maniningil sila ng 11 pesos and 10 cents per kilowatt hour ngayong Disyembre para sa mga household na kumukonsumo ng 240 kilowatt hour.
Samantala, nakatakdang ilunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang 10 pesos na ASEAN commemorative coin sa January 2026 bilang pagkilala sa mahalagang papel ng Pilipinas bilang chair ng Association of Southeast Asian Nations. Simbolo rin daw ito ng economic integration at aktibong papel ng Pilipinas sa paghubog ng kinabukasan ng rehiyon. Ayon sa BSP, mananatili ang harap o obverse na disenyo ng barya, tampok ang bayaning si Apolinario Mabini mula sa umiiral na New Generation Currency Coin Series. Ang likod o ang reverse na bahagi ng barya ay may espesyal na disenyo na nagtatampok ng logo ng ASEAN 2026 na may temang Navigating Our Future Together. Kumakatawan ito sa pamumuno ng Pilipinas at pagkakaisa ng mga bansang kasapi ng ASEAN. Itinuturing ng opisyal na barya ang 10 pisong ASEAN coin at pwede itong gamitin sa anumang transaksyon. Magbibigay din ito ng digital access sa publiko sa pamamagitan ng QR code na kapag in-scan ay direktang mapupunta sa website ng BSP para sa impormasyon at updates tungkol sa ASEAN hosting ng Pilipinas sa 2026. Tumapak sa pandaigdigang tablado ang Philippine Rollball Men's National Team matapos lumahok sa 7th Ball or Rollball World Cup 2025 sa Dubai. Bigo maiuwi ang medalya, naging makabuluhan ang kanilang karanasan, gayon din ang karangalang hatid ng kauna-unahang delegasyon ng Pilipinas sa world stage. Panoorin ang report ni Rainiel Atugay. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, nagkaroon ng kinatawan ng Pilipinas sa prestiyosong 7th Rollball World Cup 2025 na ginanap sa Dubai, United Arab Emirates mula December 14 to 18. Sa kanilang world stage debut, hinarap ng mga Pinoy ang ilan sa mga pinakabeterano at world-class na kupunan sa larangan ng rollball. Bagamat hindi nag-uwi ng medalya, itinuturing ng team ang kanilang paglahok bilang mahalagang hakbang para sa paglago ng naturang sport sa bansa. Isa raw sa mga pangunahing hamon na kanilang hinarap ay ang kakulangan sa bilang ng mga atletang may kakayahang mag-roller skating at ball handling. Limitadong pondo at mahabang oras ng biyahe para lamang makapag-ensayo. Kasi nga yung community natin sa roller skating, which is talaga yung mga talagang naglalaro ng roller skating is di pa ganun ka dami. And the skater na itself na may kakayahan talaga sa pag-handle ng bola, pagdi-dribbling, or sabihin natin na parang nila ang pagbabasketball, yun nasa puso nila yung pagbabasketball. Kasi we are trying to look for an athlete which is can do basketball and roller skating at the same time. Hindi rin daw naging madali ang paghahanda ng kupunan. Bukod sa training, kinailangan nilang tustusan ng sariling gastusin at isakripisyo ang oras para sa pangarap na maghatid ng karangalan sa bansa. Maraming sakripisyo actually kasi from Laguna pa ako, hindi ganun kadali kasi galing pa akong Laguna tapos training sa Quezon City. Sobrang hirap kasi syempre financially, hindi naman kami ganun ka sasagot pa rin namin yung pamasahe namin, yung gas, yung toll. And ayun nga, maraming sacrifices like paano namin i-manage yung time. Sa kabila ng kakulangan sa oras at exposure sa international play, binigyang diin ng coaching staff na higit sa panalo, mahalaga ang karanasan at mga aral na naiuwi ng mga atleta. Of course, very proud sila, yung wearing yung uniform, as a Philippine team, nakaka-proud. Yun yung pinaka namin talaga na sinasabi namin sa athletes namin. Yung importante yung learning experience, hindi yung manalo tayo, pero yun yung number one, but kung hindi man mangyayari yun, at least yung learning experience para pagbalik natin makakover natin yung mga pagkukulang natin as of now. Samantala, para naman kay Tony Ortega, presidente ng Philippine Rollball Association, hindi man nila nasungkit ang titulo, masaya pa rin sila sa experience dahil nagsilbing mahalagang turning point ang World Cup debut ng kupunan. Nagbigay din ito ng pagkakataon upang baguhin ang mindset ng mga manlalaro sa susunod pang taon. Ako ay natutuwa kasi kahit na sabihin nating ragtag team
yung puso po ng bawat player ay nandoon. Importante po kasi unang-una sa any competition yung focus, yung heart na bawal dito maarte. Hindi to barangay liga. This is World Cup. So ine-elevate natin ang mindset natin. Kaya they went to a boot camp na hindi lang ho physical ang preparation, pati spiritual and mental po ang preparation. Yun lang po ay kulang pa rin tayo sa oras. And yung nangyari po ngayon, marami kaming natutunan na baon na pagbalik namin dyan ay may implement namin and we will do better. Ang unang pagsabak ng Philippine Rollball Men's National Team sa Dubai ay patunay ng kanilang dedikasyon, sakripisyo at determinasyong maiangat ang antas ng rollball ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Samantala, nagningning ang kalsada ng Pasay at Makati sa pagdagsa ng theme floats at lubenas ni Pasko Parol sa MMFF Parade of Stars. Dumagsa rito ang libo-libong fans para masilayan ang mga paborito nilang artista na kasali sa 8 pelikula ng 51st MMFF. Ang buong detalye sa Chika Express ni KK Gino. Hindi napigilan ng ulan ang opisyal na pagbubukas ng 51st Metro Manila Film Festival o MMFF nitong Biyernes, December 19. Highlight nito ang pinakaaabangang Parades of Stars na nagpasaya sa mga kalsada ng Pasay at Makati. Sa kabila ng pagbuhos ng ulan, libo-libong fans pa rin ang dumagsa upang masilayan ang mga paborito nilang artista na kasama sa cast ng 8 pelikula ng MMFF. Tuwang-tuwa ang mga fans na nag-ambag at nag-cheer sa pagrampa ng mga artista sakay ng kani-kanilang theme floats na dumaan sa Macapagal Boulevard at nagtapos sa Circuit Makati. Todo rin naman sa pagbati at pagkaway ang mga ilan sa pinakamalaking pangalan sa showbiz tulad ni Piolo Pascual, Vice Ganda, Angelica Panganiban, Sylvia Sanchez at Richard Gutierrez na mas lalong nagpainit sa crowd. Nanguna sa parada ang Rosefield Float ng I'm Perfect kung saan game na game sa pagbati sa crowd sina Sylvia Sanchez, Lorna Tolentino at Sajan Haranilla. Sinundan ito ng fairy tale vibes ng Castle Theme Float ng Call Me Mother na pinangungunahan ni Vice Ganda at Brent Manalo. Hindi rin nagpahuli ang iba pang pelikula mula sa digital theme float ng Reconnect kasama ang Legaspi family, sa disco-inspired na Love You So Bad hanggang sa Monster Head float ng Shake, Rattle and Roll, Evil Origins na punong-puno ng kilabot vibes. Sa huling bahagi ng Parade of Stars, rumampa rin ang Manila Finest kasama sina Piolo Pascual at Rico Blanco, Bar Boys After School na pinangungunahan ni Carlo Aquino at Liza De Castro at Anne Mary kasama sina Angelica Panganiban, Sanjo Marudo at Solen Yusaf. Lahat naman po pare-parehas kami ng adhikain na imbitahan kayo ngayong Pasko para sa Metro Manila Film Festival na sana suportahan nyo naman po talaga lahat ng pelikulang Pilipinong kasama dito sa Metro Manila Film Fest. Bukod sa mga artista, bumida rin ang mga lubenas ning Pasko Parols bilang simbolo ng Christmas spirit at ng matibay na pananampalataya at tradisyon ng mga Angileño na nagdagdag ng kulay at sigla sa MMFF Parade of Stars. Nagwakas ang star-studded parade sa Circuit Makati na may live performances mula kina Bamboo, Angeline Quinto, BGYO at iba pang artists. Perfect ending sa isang gabing puno ng saya. Mapapanood ang mga pelikula ng MMFF 2025 simula December 25 to January 11, 2026 sa cinemas nationwide. Gaganapin naman ang Gabi ng Parangal sa December 27 sa Dusit Tani Hotel sa Makati. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus at mga kabalen,
2 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.